Cafe! Gagi pare, feel good to. Awa! Konya Bicolano! Robin Sena! Anong hindi mo makakalimutang karanasan sa pagiging deboto? Well, deboto talaga ako. Aside kay sa Nazareno, though hindi pa ako nakaka-attend talaga nung actual traslasyon ng Awa. Nazareno kasi taga Bicol ako. Deboto ako ni Inang Peña Francia, Ayan. Virgin Mary. So isa sa mga hindi ko makakalimutan is always yung bago ang traslasyon. Awa. Grabe, super dami ng tao. Pero I don't know, Robin Shen, hindi ko nararamdaman yung pawis, Ayan. yung pagod. Perhaps it's really just the mindset. But Awa. kung alam mo yun, kapag nakafocus ka talaga doon, kapag deboto ka talaga ng isang particular na bagay or what, siguro yun yung kapalit din nun. Awa. Diba? If you're doing it passionately. So I Totoo. would say yun yung hindi ko makakalimutan. Kahit pagod ka na, gutom ka, hindi mo nararamdaman yun. Totoo. Actually, Konyo Bicolano, ako naman, deboto kami sa Pampanga ni Apong Iro. Oh, so ito naman si St. Peter. San Pedro. Okay. Pero naranasan ko rin na sumali sa traslasyon ng Nazareno. At totoo yung sinabi mo, no, na kapag nandoon ka, hindi mo siya mararamdaman eh. Hindi katulad kung paano siya pinapakita sa media. Correct. Nasiksikan, Oo, nagkakainitan ng ulo. Oo, legit yan. Pero kapag nandun ka, mararamdaman mo na mababait yung mga tao, nagtutulungan. 'Di ba? Kapag nandun ka mismo sa lagay na yun. Yes. And more than that, it shows how beautiful yung kultura natin. Awa, Diba? totoo. O kaya para sa mga kabisyo natin na hindi pa nararanasan ito o sa mga kabisyo nating hindi katoliko, Ayan. ito para mapatikim namin sa inyo kung ano ang mga kaganapan tuwing traslasyon nito. Ibibigay namin sa iyo ang sunod na dalawang mga ganap tuwing traslasyon. Tara, Cafe! Tara, Cafe! Ayan, punta tayo sa number 1. Inot. Muna, ito ang mga bentahan. Bili lang kayo dyan. Bili lang kayo. Kuya, ikaw, ano sa'yo? Ate, magkano yung tubig mo? Pabilon nga po. 100. Ang mahal, 100. ang mahal naman. Hindi lang yan basta tubig. Galing yan Quiapo Church, kaya ganon. Te, magkano yung nilagang itlog tsaka saging na saba? Ayan, 150. Oo, 150 na lang sa'yo. 150, ang mahal naman. Hindi basta-basta itlog at tsaka saging yan. Malakas sa protein yan, tsaka potassium. Oo, hindi kayo matayin sa buong traslasyon hanggang next year, ganon. Uy, ang overpriced naman po ninyo magbenta. Sinasamantala nyo naman po yung pagod ng mga tao. Ay, hindi ikaw magbenta. Kala mo, ikaw lang nagsasakripisyo dito. Ang hirap kayang magbuhat ng tubig tsaka itlog. Lalo na kung di mo itlog. Tsaka saging. Tama na po, wag na po kayong mag-away. Naku, hindi po dapat ganyan. Yung kaibigan mo eh. Iniinit ulo ko. Pasalamat kang mabait ako ngayon. Mabait ka na yan. Naghahanap buhay lang eh. Ay, bilhin ko na lang po yan lahat. Opo, bilhin ko na lang po yan. Ipamigay nyo na lang po. Go! Ayan. Kasi ang dami rin talagang mga bentahan. Ito rin ang nagiging Awa. oportunidad para sa mga entrepreneurs para kumita. Totoo. Kahit sabihin natin na yung kaninang pinag-uusapan natin na mababait yung mga tao, aminin natin may mga mahilig man samantala din talaga. Oo, yung tipong sasamantalahin na wala kang barya. Ayan. Nako, talagang itatagain nila to 100 to 150, Awa. 200 pesos, minsan 500. Although maintindihan mo rin naman sila kasi ang hirap naman nandun ka sa gitna ng pool ng mga tao tapos buhat mo yung tubig, Oo. yung saging. Oh, tsaka ang hassle para sa'yo, makikipagtawaran ka pa. Oo. Kaya magandang practice talaga po, magdala ng sariling tubig. Ayan, yung mga tuwalya ninyo. Yan, sarili na lang. Oo. Or may mga ano talaga dyan may mga nagbibigay talaga ng free. Ayan. Kung may madadaanan kayo, Totoo. matsitsempohan nyo yun. Oo, pero yun din, for me din naman kasi bilang sabi nga ni Jessa dito, naghahanap buhay lang din naman siya. Sabagay. O pakiramdaman natin kung makatarungan ba yung presyo na ibinibigay sa inyo. Oo, basta traslasyon yan, hindi yan panahon ng lokohan ha. Ayan, hindi tiyanggian Ayan. Anyway, that's number 1. Pero tayo sa last but not the least, number 2. Pandua. Pangadwa, ito ang kamabutihan. Guys, kumusta yung sinaing? Luto na ba? Ibabalot na natin yan. Ipamimigay natin dyan sa mga deboto. Jessa, pati yung nilagang itlog tsaka adobo, naka-plastic na rin, ipapang bato na lang. Okay.
Uy, grabe. Ang laki ng pinagbago ni Jessa kapag traslasyon, no? Sobra bait. Kala mo kung sino talagang mabait, oh. Hoy, mabait naman talaga si Jessa eh. Prangka lang siya. Pero tignan mo naman oh, effort na effort siya magpakain sa mga deboto. Hoy. Kayo nung pinag-uusapan nyo dyan. Pag kayo nahuli ni Jason na nagchichismisan Si Mark kasi nai-inlove na kay Jessa, oh. Ay, tignan mo naman kasi oh, baliwala sa kanya yung pawis, yung init, umuungol pa nga siya oh. Hindi niya iniisip yung balat niya. Talagang passionate lang siya sa pagiging deboto. Ay! Kayong tatlo dyan, puro kayo chismisan, volunteer pa kayo, tapos magmamaritesan lang kayo dyan? Hala, kayo rin nyo! Kayod kayo! Akayurin mo pa, ah. Hoy, pero marami ako mga kwentong naririnigan na nagkakamabutihan, nagkakatuluyan dahil sa traslasyon. Oo, kasi pare-parehang volunteers. Ayan. Nagkakadikita ng balat. Ayan, nagkakaamuyan ng pinakamababahong parte ng katawan. Oo, pero kahit mabaho siya, makikita mo ay deboto, Oo. ay mabuting tao. Oo, ay willing siya magsakripisyo. Oo. Paano pa kapag kami na? Wow! Diba? Ay nako, ang dami talagang mga ganap sa ganyan. Pero mga kabisyo, take this opportunity, take Awa. this moment para at least mag-reflect ka rin. Ayan, totoo, hindi yung puro harot, puro Oo, benta. puro landi. Siya, kabisyo, hindi mo nabutan ang usapan namin ito at gusto mong ipa-shoutout ang kabisyo nating nagsasakripisyo ngayon. Ayan, Ayan. gambalain natin. Tama. I-shoutout natin sila. Hanapin mo kami sa aming mga social media accounts. Ako sa aking Facebook, Instagram, Twitter, TikTok at DJ Robin Shana. Same socials mga broski at Konyo Bicolano. Kaya quick shoutout lang ako sa lahat ng mga taxing bumibiyahe ngayon papunta sa Quiapo. Kalmahan nyo lang. Oo, mainit ulo ng mga yan. Kalma lang. Yung tatay ko rin, Adam De Pedro, nagbabiyahe ngayon. Oo, kalma lang. Siya, kabisyo, muli, this is your pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Shana. Your Uragon Broski, like super legit and all Konyo Bicolano. Dito lang yan sa Tara Kape. Tara kape. Sa 90.7 Love Radio. Feel good. Ay gagi pare. Oh, wow. Tara, kape! Tara, kape! Sasakyan si